kong Hyundai mga boss 2016. Halos pang 5 araw ko na ito na-trouble mga boss, kasi ang problema nito mga boss ay wala akong pyesa na isasalpak para matest ko kung ano yung problema nito mga boss. At ay mga boss, buksan natin yung hood. Dalawang beses na ako nagpalit itong pressure sensor regulator mga boss, at pinatest ko na itong injector. Ayos naman, wala naman siyang backlight, okay naman yung kuryente niya. Kaso nga lang, cranking lang siya ng cranking. At salamat pala kay Busmar ng Davao na mayroon siyang shop diyan malaki. Mar Car Repair Shop nakalagay doon sa kanyang Facebook page. Ngayon mga boss, humingi ako ng opinion sa kanya, or second opinion. Sabi niya nung una ay magpalit tayo ng pressure regulator. Tapos nang pinadahalan niya ako ng pressure regulator mga boss, ay ayaw pa rin tong start. Cranking lang siya ng cranking. Ngayon nag-send ako ng video sa kanya, kasi hirap ako dito mga boss, kasi wala akong pyesa na isasalpak pang temporarily na ma-diagnose ko itong sasakyan na to. Kasi ang mahirap dito mga boss ay CRDI. Wala akong ibang unit na CRDI dito. Ngayon mga boss ay okay na ako dito sa sensor. Dalawang beses ko na ito na-test. Itong sensor na to ay umandar naman doon, kaso pagdating dito ay ayaw. At tapos nag-send ako ng video sa kanya na tingnan mo yung crankshaft sensor nakalagay dito sa ilalim ng turbo mga boss. Dito nakalagay yung sa mga CRDI na Hyundai 2016. Kung maglilinis kayo ng crankshaft sensor, nandito sa ilalim ng turbo. Isang araw ko rin ito natanggal yung sensor mga boss, kasi dumikit na siya sa sobrang tagal. Inis ay kinabit ko na doon, kasi makapal siya ng carbon mga boss. Kaya baka yun lang yung may problema na bakit ayaw siyang mag-start. Ngayon mga boss, i-start natin kung masubukan natin to, kung yun ba yung may problema, yung sensor na yun ng crankshaft sensor, yun ba yung dahilan kung bakit ayaw mag-start yung makina ng Hyundai mga boss. Ngayon i-start natin. Mga boss, nandito na tayo sa loob at i-on natin susi. Ay, okay naman. Apakan natin yung clutch bago natin i-start. Start natin. Yun mga boss, umi-start. Kaso lang ay mayroon siyang check engine. Yun lang dahilan mga boss. Yung una, yun lang dahilan yung crank sensor. Pag yung nalinis ko na ay nag-start na tayo mga boss. Ibig sabihin mga boss ay yung pressure regulator na pinadala ay okay naman yun, pero hindi pa rin siya nag-start. At pagkatapos ko nilinis yung crankshaft sensor ay umandar na siya. Ngayon tingnan natin mga boss ang unahan niya. So, mga boss, ayos naman. Ayos naman yung andar niya. Wala na ba yung naging problema. Umandar naman siya kaagad. Kaso nga lang, punta tayo sa loob mga boss, try natin i-RPM. Kasi meron siyang check engine mga boss, meron siyang check engine, kaya ibig sabihin mga boss meron pang pyesa to na hindi gumagana. I-rev natin. Okay naman. Pangalawa, rev natin hanggang at rest lang siya mga boss. I-full throttle ko dyan. Tapos tingnan natin yung gauge kung hanggang saan siya. Wala, hanggang 3,000 lang talaga boss, hindi pa nga umabot to. Hanggang dyan lang siya. Ngayon, ang gagawin ko mga boss ay i-scan natin to kung anong problema nito. At least ay umandar na. Ngayon i-scan ko kung ano naging problema. Kasi hirap talaga dito sa pyesa mga bossing.
Hindi katulad sa ibang nagbablog mga boss ay mayroon na silang piyesa kaagad para isalpak para mag-diagnose ng mabilis. Ay sa aking situation mga boss ay hirap ako kasi wala pa akong puhunan pang bili ng piyesa na pang temporarily kabit sa makina para makita ko ang naging problema nito. Kaya salamat kay Boss Mar ng Davao. Pinadalhan niya ako ng sensor para makuha ko talaga yung diagnose or trouble ng makina mga bossing. Ngayon mga boss ay scan natin. Punta tayo na medyo mahina pa tong scanner ko mga bossing, kaya kailangan ko pang mag-ipon para mag-upgrade ako ng scanner, yung prop talaga. Hyundai control unit, red trouble codes tayo mga bossing, kung anong trouble code nito. Red trouble code tayo. Yun, airflow sensor volume signal error, black restricted airflow filter, black or restricted air filter intake air filter flow sensor mga bossing. Ngayon mga boss ay subukan ko muna tong i-start, tapos i-clear natin to itong problema na. Ang problema niya ay P0113 puro sa sensor to, airflow. Ang pangalawa P0101 airflow pa din. Ngayon paandarin natin. Yun, nag-start naman. Ngayon ay isubukan kong i-clear to. Clear natin, clear trouble codes. Iwan codes, yes tayo. Okay, tapos red tayo ulit. Red trouble codes, there is no trouble codes. Tapos back na tayo. Okay natin, tapos back. Ngayon paandarin natin yung unit kung mawawala na ba itong check engine at ma-RPM natin ng hanggang 4 or 4,500 RPM. Subok natin. Yan, nawala mga boss, nawala yung check engine nya. At ano natin, rev natin. Ganoon pa rin mga boss, oh. Full throttle na yan, full throttle. Ganoon pa rin. Ngayon mga boss, subukan kong bunutin doon yung wala nang, hindi na bumalik yung check engine pero low power pa rin. Ano ko yung ito, sensor. Yan, tanggalin ko muna to, i-disconnect ko muna yung sensor nya, tapos RPM natin doon. RPM natin. Wala pa rin. Full na yan pero wala pa rin. Ulit. Wala pa rin mga boss. Patayin natin. Kasi low power siya eh. Pero doon tayo magpo-focus muna sa air filter. Anuhan ng bagong sensor to mga bossing. Kasi wala akong maulit. Tamang-tama mga boss, may inayos akong currents dito. Isang buong airflow dito. Kasi low power siya. Yan. Sira din yung makina niyan boss. At ang problema dito mga boss ay
itong housing niyang round na to ay malaki to, maliit dyan. Hindi ko maisa palasalpak tong ano. Tanggalin ko muna to, yung airflow. Masubukan natin kung may problema tong mass airflow sensor mga bossing. Gagawin ko dito mga boss kasi hindi siya kasya. Hindi rin kasya dito yung isang buong filter. Kung isasalpa ko yan diyan boss, hindi rin yung abot tong sakit niya. Kailangan ko munang tanggalin to. Yan ka muna. Side na natin ito mga boss. Doon natin malalaman, makukuha kung may problema tong mass airflow sensor ito. Kasi hindi naman ito matatanggal mga boss eh. Isang buong sensor yan, pagkasama yung housing niya. Hindi ko rin ito maikakabit dito kasi malaki. Yun no. Kaya ang gagawin ko dito mga bossing ay pang ano lang, pang temporary na ma-troubleshoot natin yung engine. Ang gagawin ko dito mga boss ay lagyan ko muna ng vacuum tip. Tapos para masasak natin itong kanyang sensor ito dito, kasi hindi siya, pag ganun mga boss ay hindi aabot yung sensor niya. Ayan. Ang mga ibang ano kasi mouse sa kanilang pag troubleshoot, kaya mas mabilis ang kanilang troubleshoot pagdating sa mga sasakyan kasi mayroon na silang mga pyesa mga boss. Kaya ako ay nagsisimula pa lang tayong ano mag sarili ng workshop, tapos wala pa akong kakayahan na bumili ng mga pyesang pang test, kaya tiis-tiis lang muna mga boss at hihingi muna ako ng mga advice sa inyo. Kaya salamat kay Boss Mar. Ngayon mga boss, yung Boss Mar ay susubukan ko to. Ay tip ko na tong ano, tong filter punta doon sa turbo niya, tapos ikakabit ko tong sakit. Yan. Kabit ko yan dito. Yan mga boss, yan. Tapos paandarin natin kung ayos na ba. Paandarin natin boss. Susi, pakar natin yung clutch, yung mandar, wala check engine, tapos rev natin, subukan natin kung nagbago ba. Yun mga boss. Yan mga boss. Ibig sabihin mga boss ay yung mass airflow sensor ang may problema. Dito lang muna yung video natin. At na-prove natin mga boss na may problema tong kanyang ito, mass airflow. Kasi pag nilagay ko to, RPM naman siya ng 5K mga boss. Kaso lang hindi talaga to siya, hindi fit talaga sa mga Hyundai. Ibig sabihin mayroon din siyang pagkakaiba ng yung sensor na to ay may problema. At mga boss, nasolve ko na yung sa ayaw mag-start niya sa tega mga boss, ay nakuha ko rin. Pagkatapos ng linis ko ng crankshaft sensor ay umandar na siya, tapos nag low power naman, at low power naman mga boss, ito yung naging dahilan. Yan mga boss, at thank you sa iyong panonood mga boss, at thank you kay Boss Mar ng Davao Hyundai mga boss. At